Paano makasali sa UPLIFT program ng gobyerno? Narito ang step-by-step tutorial kung paano ka makakasali. Step 1. Ano ang UPLIFT? Ang UPLIFT o Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport ay programa ng DSWD na nagbibigay ng 2,000 piso kada buwan sa loob ng 6 na buwan para sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Step 2. Alamin kung qualified ka. Ayon sa impormasyong nasa larawan, narito ang mga requirements para malaman mo kung qualified ka. Una, employed at kasama sa 2024 CBMS ng PSA. Pangalawa, mayroong SSS monthly salary credit na 20,000 pesos pababa. Pangatlo, nakapaghunog ng kahit isang beses SSS contribution last year o ngayong taon. At pang-apat, may enrolled disbursement account sa SSS bago ang itinakdang deadline noong Abril 30, 2026. Kapag ang lahat na nito ay mayroon ka, maaari ka nang mapasama sa listahan ng mga benepisyaryo. Step 3. Mag-enroll ng SSS disbursement account. Kung wala ka pang naka-enroll na bank account or e-wallet sa SSS, mag-login sa iyong My SSS account at i-enroll ang iyong disbursement account upang doon maipadala ang ayuda kapag qualified ka. Step 4. Hintayin ang validation. Hindi kailangan ng hiwalay na aplikasyon. Kung kabilang ka na sa mga automatikong matutukoy, batay sa itinakdang pamantayan. Dadaan muna sa validation o verifikasyon ang mga impormasyon bago maaprubahan ang benepisyo. Step 5. Pagtanggap ang ayuda. Kapag qualified ka, ang 2,000 piso ay automatikong i-credit sa iyong enrolled SSS disbursement account bawat buwan sa loob ng 6 na buwan ayon sa opisyal na schedule ng programa. Importanteng paalala, ang impormasyon ito ay nakabatay sa inilabas na infographic ng DSWD. Para sa pinakabagong update at opisyal na anunsyo, laging sundan ang DSWD at SSS official pages dahil maaaring magkaroon ng pagbabago sa guidelines o eligibility. Kung nakatulong ang video na ito, maaari mo bang i-like, i-share, subscribe, at mag-follow para lagi kang updated sa mga bagong programa at ayuda ng gobyerno. See you sa next video!